Pagsasagawa ng plebisito na magtatalaga ng mga opisyal sa bagong barangay sa Surigao del Sur at pagpapalit ng pangalan sa ilang mga kalsada sa Bohol at Urdaneta City. Ilan lamang ito sa mga nilagdaang batas ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Yan ang ulat ni Alan Francisco. Pirmado na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang ilang batas na nasasakupan ng ilang lokal na pamahalaan sa bansa. Gaya ng Republic Act No. 11986 na lilikha ng isang barangay sa munisipalidad ng Barobo sa Surigao del Sur. Tatawagin itong Barangay Ginhalinan. Inatasan ni Pangulong Marcos ang Commission on Elections na magsagawa ng isang plebisito na gaganapin sa Barangay Ginhalinan sa loob ng 3 buwan. Ang alkalde ng Barobo ay dapat magtalaga ng punong barangay, 7 sangguniang barangay members, 1 SK chairman at 7 SK councilors hanggang hindi pa nagkakaroon ng eleksyon. Sa ilalim naman ng Republic Act No. 11987, pinalitan ni Pangulong Marcos ang pangalan ng Bohol Island Circumferential Road bilang President Carlos P. Garcia Circumferential Road. Nilagdaan din ng Pangulo para maging batas ang Republic Act No. 11988 ang pagpapalit ng pangalan sa Urdaneta City Bypass Road at magiging Ambassador Eduardo Danding M. Cuangco Jr. Avenue. Pirmado rin ng Pangulo ang Republic Act No. 11989 o renaming sa Tambakan Bridge para maging Mariano Badella Senior Bridge. Gayon din ang Republic Act No. 11990 kung saan pinangalanan ang National Highway na Speaker Arnulfo Noli Fentevella Highway sa munisipalidad ng Goa sa Camarines Sur. Mandato ng Department of Public Works and Highways na mag-issue ng mga kinakailangang panuntunan at kautusan para maipatupad ang mga probisyon ng mga batas na ito sa loob ng 60 days mula sa pagpapatupad nito. Nilagdaan din ni President Marcos para maging batas ang Republic Act No. 11991 o ang pagre-renumber ng District Engineering Office ng 1st, 2nd, 3rd, and 4th District ng Cebu. Gayon din ang Republic Act No. 11992 na lumilikha ng District Engineering Office sa 2nd District ng Southern Leyte. Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.